pag nagawan ko na ng paraan to. So guys, nagawan ko na siya ng paraan. Naging parang black na siya. Pero ano yan? Brown to. So yun na. Tingnan natin kung talagang brown siya. Nauga siya is. Pag naglagay ako ng paglagay na tayo ng activator. Ayun nga, brown siya. So, maglalagay tayo ng activator. Super, ano yun? Super brown siya. Super brown. So, yan. Gawin ko lang siya na brown. Ano siya guys, ang bilis na mag-activate. Hindi niyo makita kasi parang black talaga siya. So, babalikan ko na lang. So, yan na siya. Haluin ko lang siya. So, lagay ko lang siya dito. So, lagit lang. Balikan ko na lang kayo pag slime nito. So, guys, tingnan yung nangyari sa ano. Nag-messy na, oh. So, ang ano niya, parang siyang dark green. Parang siyang semento. Naging gray. So, ayusin ko na lang siya para talagang cookie dough. Mamaya siya ayusin. Pag naayos ko na lahat to. So, bye. Ulit lang. So, guys, ito na yung slime na nagawa ko. Ganun pa rin yung kulay. Hindi nyo nakikita sa camera. So, yan. Yan na yung kulay niya. Yung cookie dough. Ganun na talaga yun. Ganun na yung cookie dough. So, yan. Ganun na yung cookie dough. So, ito yung mga ginamit ko. Pampalambot. Yung sa slime. So, pandumi na natin dito. So, yan. Tingnan yung itsura ko. Agad na ako. So, oh, yun, nagsama na. Ang gagawin natin, palambutin ko ng kasi naglagay ko ako ng activator. Papalambutin natin yan. So guys, announce ko lang yung ano, giveaway alert. Pag naka 2,000 subscribers na ako guys, doon ko i-announce yung winner na ating giveaway. So ilalagay ko na lang dyan sa description box kung paano makasali. So, gagawin mo. So, sana makasali kayo at subscribe nito channel. Huwag kayong mag-cheat sana kung hindi kayo napili. Huwag niyong unsubscribe. Cheating yung cheating. Nakasubscribe ka na nga, babawiin ka. So, sana guys ha, subscribe nyo to para manalo kayo. Ilagay ko na lang talaga dyan. Balikan ko na lang talaga kayo pag slime na talaga siya. So guys, ito na yung slime. Hindi ko pa nai-miss to lahat. So nai-miss ko na itong katawan ko. Parang pinaligo ko na itong slime. So salamat na lang dun sa subscribe sa akin kahit di sila nanalo. Salamat na lang po. Ha? Kung sasali po kayo. Ha? So maglalagay na tayo ng chocolate chip. Ang chocolate
Bigay ni Ate Maylin. Ate Jean siya. Si Ate Jean. Bigay ito ni Ate Jean. Ate Jean yung kalaro ko. Ha? Pero mas matanda talaga ako sa kanya. Ng taon. Yan, ang ganda niya. Woo! So, ganda niya. Yan ang ganda niya guys. So guys, yan, ouch. So guys, yung magiging winner doon, mag-subscribe lang kayo. So, dami naghuhulugan. Ito na yung slime natin. Huluyan na siya ng hulog. So, ito yung chocolate chip. Ganda. Laki pati kasi naanuhan ko to ng tubig. Nalagyan kasi una matigas. Ngayon, sobrang lambot naman, sticky. Ayan. Naging jiggly tuloy siya. Ganun. Naging jiggly siya. So, please, kung sana guys na may natutunan kayo dito sa video na to, please give this video a big thumbs up. Yeah! Nagkalot ako. Yeah! Sana. Tapos subscribe nyo to din ha. So, thanks for watching this video. Please give this video a big thumbs up. Kanina pa tayo ganun. Bye-bye! Love you all. Yung announce ko na giveaway alert